viral ngayon mga ka-DJ sa social media. talagang namang usap-usapan. From Sex Bomb Luis, ngayon ay naging si Sister Farah na siya. Isang nakakagulat na balita nga ito mga ka-DJ dahil sino mag-aakala na isang sex bomb dancer ay may isipang mag-revert at sa Islam pa. At check kung ikakagulat nyo ang dahilan mga ka-DJ kung bakit nga ba siya nag-revert. Kaya naman, panoorin natin ang video ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to all my brothers and sisters in Islam and hello everyone so i've been still seeing a lot of comments and i didn't expect na yung video po natin is magva no since uh ang ang main question nila is ano yung nag sa akin para i-embrace yung Islam so uh ito honestly ito po yung nangyari no kasi last year last Ramadan when i went home in Philippines i experienced this um this uh, encounter no nasa sa kotse po ako. And um, ito yung tinatawag namin sa Islam na jin. So ito yung ito yung mga hindi hindi tao. So possible siya talaga. And in Islam, we also believe kung ano po yung pananiniwalaan din po ninyo. And um, ang ginawa ko nung time na yon nagpray ako, nagpray ako intentional. Pero still nandun pa rin siya. And uh, that time kasi, nag, nagtatry na ako magbasa pa unti-unti ng Quran. So, uh, ang ginawa ko, may pin, pinlay lang ako na prayer that time. I think it's uh, one of the surahs eh. I just forget, uh, surah al-Baqarah I think that time. Pero kasi nung time na yon hindi ako sigurado pa. So, nag-play lang ako ng kahit ano na nandoon sa, nandoon sa application na gumagana. Kasi yung, yung application, meron siyang mga dinadownload na, na iba, na yung iba may bayad, para naka-premium account ka, may mga ganun. May mga ganun din, no? sa application na yon So, after ko siyang i-play, alam niyo, gumaan yung pakiramdam ko. Then, sabi ko, Ah, every time, every time na of course, na makakaramdam ako ng takot. And then, that is also the time that I started um, talking to Allah. That is the time na nagsimula na ako na ito na yon kasi nung time na takot na takot ako yung ano yung prayer yung naka-save sa akin aside sa intentional prayer natin no so right now po ang ginagawa ko po Ramadan po nagfa-fasting po ako ngayon and i do the prayers uh, five times a day hindi po ako nakakalimot na mag-pray and syempre ang number one po kasi kahit anong religion po kayo no is uh, yung respect nyo po sa kapwa ninyo mapa-ibang religion man yan, mag, mag, magkaiba man ko yun ng belief. Uh, naniniwala ako na number one po talaga is yung respeto nyo sa kapwa para irespeto rin po kayo. So ako may nabasa rin akong comment na for example, parang sinabi nila, close ka pa rin ba sa mga kaibigan mo noon? meron po akong mga kaibigan talaga na talaga masasabi kong kaibigan ko at hindi ko nakasama or hindi ko kakilala lang na lumalabas kami ako naka, nakabalot ako kung kung sila ay nakafitted or naka kung ano suot nila nirerespeto ko yun ganun din po sila sa akin nirerespeto nila kung ano yung kung paano na ako manamit ngayon kung saan na lang ako pwede kasi syempre coffee shop na lang talaga ako kakain na lang kami kasi alam naman po natin yung mga bawal po sa Islam no so uh, hindi na naman din po ako mag -e educate kasi marami pa po akong kailangan matutunan. Ang, ang ma-advise ko lang po sa mga ano, kasi marami rin nag-comment na gusto po nilang mag-revert. Ayan, inshallah, kung ano po, kung talagang 100% po sa puso nyo at sigurado kayo at naniniwala kayo kay Allah. Um, ayan po, syempre, uh, mas maganda po eh, talagang 100% po kayo buo sa puso nyo, galing po sa puso ninyo, no? So kung kayo naman po ay hindi po naniniwala sa pinaniniwalaan namin, okay lang din po 'yon. Ang maganda lang siguro ay eh, huwag na tayong mag-mag-spread uh, pa ng hate comments kasi isa po sa reason kung bakit bakit ako nag-embrace ng Islam is because na, dito ko nakita yung peace, no? Nararamdaman ko I'm at peace at the same time ma mahirap talaga ako magalit. So hindi talaga ako ganong nagagalit, no? Kahit kahit galit na ako, parang hindi naniniwala 'yung tao even before. Pero ngayon, naramdaman ko 'yung patience ko, mas matagal. Even right now na Pero magkakaiba po tayo ng cases sa. Even right now na nagfa-fasting po ako hindi po ako nakakaramdam ng, ng gutom. For example, kanina talaga yung ano, nasa office ako ng, from before 9am. So, uh, natulog ako ng around 6, medyo late na, no? Kasi nakatulog ako ng mas maaga. Na, natulog ako ng around 6am, gumising ako ng around 7.30. Oh, one and a half hour lang pala yung tulog ko. Gumising ako ko 7.30. But the whole day, okay ako. Hanggang mag-break mag kami ng past. Okay na okay po ako. So doon sa ating sa sa fasting no. Do do bago pa lang naman din po ako no pero ang na feel ko kasi hindi ka makaramdam ng gutom. Hindi ka makaramdam ng gutom lalo na pag isinapuso mo at naiintindihan mo kung para saan at bakit ka nagpa-fasting. So yun yung uh, ilan sa mga mas share ko sa inyo kasi talagang ano before iiyak ako. Syempre kukwento mo yan sa mga trusted mong kaibigan. Minsan magpo-post ka pa sa Facebook na ganito yung nararamdaman mo na ko hindi pala gano'n dapat. So, ang ginagawa ko ngayon kung iiyak man ako, iiyak ako sa saya, iiyak ako sa lungkot, sa prayer mat ko, ako umiiyak. Kay ala ako umiiyak. Okay? So, um, uh, ito pong video na to, eh, para lang po masagot ko yung ibang mga questions nyo, no? Uh, pero hindi, wala naman po akong gustong turuan, wala naman po akong gustong i-correct kasi pare-pareho po tayo may kanya-kanyang opinion, may kanya-kanyang paniniwala, gaya po ng sinabi ko. And, um, meron din mga nagko-comment na, paano yan? So, naputol po. May tumawag. <laughs> Commercial break. So, uh, usually talaga, pag sinasabi namin, actually, ang proper na pag, uh, pag uh, banggit kay Allah, Ana, Subhana wa Ta'ala. So, yun talaga yung, uh, yung proper. And, uh, sa mga, sa mga nandiyan po, na nagtatanong is, uh, kailangan ba is naka-hijab sila? Or, mandatory ba yun? Kailangan ba magpalit ng pangalan? Ako po, um, actually, ako yung, choice ko po na magpalit ako ng pangalan talaga. And happy ako. Hindi naman sa ayoko yung pangalan ko. Pero parang, uh, nung in ko po kasi yung Islam, parang gusto kong, as in, baguhin lahat. Baguhin ba yung mga, syempre nakilala po ako sa pangalan na yon na ang ginagawa ko ay ganito. So ngayon po makikilala nyo ako bilang Farah na. Para naman, ah, uh, fara para <laughs> hindi, uh, parang ito na po yung image ko ngayon, ito na po yung imahe ko ngayon. And uh, Happy ako kasi marami naman pong natutuwa. And normal din po yun, expected ko po yun na may mga magre-react po ng iba-iba dahil may kanya-kanya nga po tayong opinion. So, ayun lang po. And, uh, um, ano pa bang share ko? Parang nasabi uh, ko na, eh, no? Number one na uh, nagdala sa akin dito is yung peaceful life. And mas gusto ko yung mas simple yung buhay. Ayun, sorry. Ang nagtatanong is, uh, yung mga merong, mga merong mga of course muslim na hindi po nag-hijab uh, merong, merong po akong kakilala ha uh, nag-revert po siya as in 13 to 14 years ago hindi po siya nag-hijab it doesn't make her na masamang tao okay kasi sa Islam po, ito pong religion na to they are not forcing anyone to revert, they are not forcing anyone to quickly change what you do, quickly change what you wear So, kung kailan nyo po naramdaman na ready na po kayo, dun po yon. And sa akin, ngayon, uh, honestly, happy ako. Happy ako pag ako ay nakahijab. Happy ako pag ako ay nakaabaya. Then, yung mga damit ko po ngayon, eh, syempre, mga loose. Ngayon po yung tinatanong nila, kailangan ba is ganto opo kasi isa po sa isa po sa itinuro sa akin kasi nag, nag aral po ako ng basic sa panar hindi pa ako nakabalik ngayon no dito po sa Qatar is yung pananamit po dapat hindi po bumabakat ang ating aura or ang ating katawan hindi po nakikita ng iba so sa bahay pwede kang magtanggal ng hijab as long as uh, uh, ang kasama mo lang ngayon yung immediate family pero ang ano nga nila ang sinasabi nga nila is hangga't maaari kung wala ka sa iyong kwarto wag pa din magtanggal. Kasi meron pa rin, of course, may lalaki pa rin na sa bahay. Minsan may mga dumarating. So, uh, pero, ayun po, inuulit ko po ay nasa sa inyo po yun kung ready na po kayong mag-cover totally. So, ako po, eh, kung makikita nyo, meron ako mga videos na nakanikab ako. Ang, ang choice ko naman po doon, kaya ako naman po naisip yun, kasi gusto ko nga po ng peace. May time po kasi na lumalabas ako, nakikilala pa rin po ako. So, pag ako ay eh, nakanikab sa labas, hindi ako makikilala kasi mata na lang. Pero meron talaga magagaling na makikilala ka kahit mata na lang yung kita sa yo no? So, ayun, feeling ko na-share ko naman na lahat, no? Kung may tanong pa kayo ulit, sige, tatry ko pong sagutin ulit. So, ngayon kasi kakauwi ko lang sa bahay, and uh, malakas ng internet ko. <laughs> so, ayun, uh, mas magiging active na ako. Inshallah, I'll be active. But, um, medyo ngayon kasi konti-konti uh, lang kasi nga, hindi rin ako masyadong nag-social media unless kailangan po sa work. Kaya, hindi rin ako masyadong ma-post lately. Puro ano lang, job hiring lang. So, uh, thank you po sa lahat ng nanood sa ating, of course, mga mga sisters and brothers in, uh, in Islam and sa lahat po ng nanonood dyan. Ayan po, may God bless you, may Allah bless us all.